Today is the 28th anniversary of the first season of Power Rangers, the Mighty Morphin Power Rangers. Let's talk about that show. Let's go! So what's up mga Sticks? Dito po tayo sa another episode ng Stick TV at ako po ang inyong lingkod, si Ash. So for this episode, makikita nyo naka Power Rangers outfit ako kasi today is the Power Rangers Day or International Power Rangers Day. Bakit? Kasi ngayong araw ay yung pinaka first pilot episode nung pinakakauna-unahan na season ng Power Rangers, which is the Mighty Morphin Power Rangers. At yun ang pag-uusapan natin para sa episode na ito. So I've been a fan of Mighty Morphin Power Rangers and some of the Power Ranger series for all my life. So papakita ko sa inyo yung mga collection ko from the vintage figures hanggang sa pinakabagong-bago na usong-uso ngayon ay yung Hasbro Lightning Collection. So pakita ko sa inyo yung ilan sa mga collection ko at yung iba nga nakikita nyo nandito na sa ating background. Gano'n na ba sila kadami? Sino ba yung favorite ko na Power Rangers character? So 1993, na nag-first na nag-air yung Power Rangers, actually yung Mighty Morphin Power Rangers. Sobrang sikat ito sa USA at hindi lang doon sumikat, kundi sa buong mundo, lalo na din sa Pilipinas. Sobrang fan ako ng Sentai series dati, Maskman, Bioman, Turbo Ranger at kung ano-ano pa. Hanggang sa dumating yung mga American na version ng series na to, hindi ko pa alam na nanghihiram lang pala sila sa Super Sentai, which is hiniraman ng Mighty Morphin, yung Zyuranger. Kyoryu Sentai! Zyuranger! Let's go! Ow! Dino Baka! Tirano Ranger! Deki! Dragon Ranger! Light! Mammoth Ranger! Klaus! トリケラレンジャーダンタイガーレンジャーボーイキラレンジャーエイローリンレンジャーキラレンジャー So naalala ko pa nung elementary pa ako, yung kaklase kong mayaman is sobrang kumpleto niya yung mga Power Rangers na mga figures. So yun yung sobrang kiniinggitan ko. And ngayon nga medyo kumikita na ako. So inisip ko na gusto ko ma-fulfill yung dati kong pangarap ng bata ko. Kaya yun, bumili ako ng mga figures, kahit yung mga vintage ones. At of course, yung bagong-bago ngayon na Hasbro Lightning Collection. So papakita ko nga sa inyo yung collection ko ng Mighty Morphin Power Rangers. And comment down below kung gusto nyo rin bang makita yung ibang collection ko ng Sentai at ng ibang Power Ranger series. Meron din kasi ako iba pa. So comment down below if maraming nag-request, why not na hindi natin ipapalabas dito sa ating channel, ang Stick TV. So yun, ano pang hinihintay natin? Let's check my Mighty Morphin Power Rangers collection. Tara! So yun mga Stig, so ito na nga yung sinasabi ko naman na bagong line ng Power Rangers. So this is the Power Rangers Lightning Collection. Pero ito ay nakafocus lang again sa Mighty Morphin Power Rangers. So ito yung pinababaliwan ng mga bagong collectors ng Power Rangers, lalo na mga Mighty Morphin Power Rangers collectors. So yan. So tingnan natin, ito yung MISB pa, di ko pa nabubuksan. So this is Mastodon, Pterodactyl, Triceratops, Saber-tooth Tiger, and Tyrannosaurus. So yun, kasama rin of course si Dragon Sword and si White Tiger. Ito naman ay yung aking si Goldar na winged version and of course si Lord Dracon. So kagaya nga ng tanong ko kung sinong favorite ko na Mighty Morphin Power Ranger character, favorite ko of course si Green Ranger. And dahil favorite ko nga si Tommy, siya yung pinaka of course ultimate na Power Ranger.
So I don't know if bubuksan ko to. Comment down below kung ano ba, mas okay ba siyang nakaganyan, naka MISB, or kailangan ba i-loose ko siya. Kasi makikita natin dyan yung mga mismong head ng mga original na Power Rangers characters. Of course, si Zack, si Kimberly, si Billy, si Trini, si Jason, and of course, si Tommy. Ayan, nandyan. So, magkaibang version ng Tommy. Yung mas unang Tommy and yung yung sa second season. So, dito rin nga pala yung another Tommy, pero this is the villain version. Siya na si Lord Dracon. And meron din ako nung si Alpha kasama si Zordon. So, yan. And of course, si Rita Repulsa and si Lord Zed. Yan. So, ang ganda-ganda kasi nila kapag nakabox sila. Kaya I'm not sure kung ilulus ko sila para ilagay din sa isang cabinet. Comment down below kung ano yung sa tingin nyo yung dapat kong gawin. So, as for now, yan pa rin yung mga collections ko ng Mighty Morphin Power Rangers sa Hasbro Lightning Collection. So, yun mga sticks. So, ito na yung sinasabi ko na Mighty Morphin Power Rangers Collection. So, ito ay yung pinaka mga, I believe, vintage. Kasi, hindi ito yung mga bago. Ito yung mga pinakaunang-unang lumabas na mga figures nila mula pa nung, I believe, 90s pa talaga to. Ayan. Mga villains, mga pinaka main characters. Although nasa pa ako doon, nasa pa ako dito, tsaka si John Lloyd Cruz. Pero yan, natutuwa ako na nakakuha ko niyan yung kanilang headquarters. Yan, Power Rangers headquarters. Nandyan lahat, pati yung mga main Megazords nila, of course. Of course, si Megazord, si Titanus, si Dragon Zord. Ito yung mga vinyl ng mga Power Rangers characters, kompleto sila lahat dyan. Yan, pati si Alpha. Etong headquarters kay Zordon, umiilaw yan kapag sinaksak. So, nandyan. Makikita nyo rin dyan, kompleto ko rin, kompleto ko rin yung mga, I believe, 8 to 9 inches yata, or 8 to 10 inches, na mga villains ng Mighty Morphin Power Rangers. Nandyan lahat yung mga villains nila. I believe vinyl din sila. Nandyan lahat yun. Kasama na to si Ivan Ooze. Ito yung dalawang to, yan yung nasa kalaban sa movie. And dito sa left side, makikita yung mga villains na medyo maliit yung scale. Basta marami rin yan. Pinagsiksikan ko na lang nga dyan dahil hindi na magkasya. So yan. Of course, si Lord Zed at si Rita Repulsa. And dito sa baba, kung makikita nyo, although tinuturing ko to ng mga Sentai series ng Dairanger at Kakurenja, nasama kayo sila sa Mighty Morphin Power Rangers pa rin eh. So yan, nandyan pa rin yung ibang mga Zords, like the medyo madilim ng konti. Ito yung White Tiger Sword, nasa medyo likod, medyo madilim lang, pero nandyan si Thunder Sword. Yan. Andyan din si Serpentera or si Daijin Ryu. Andyan din si Thor. Ito to, yung malaking robot na turtle. Yan, sinama ko pa rin dito. So, bali dalawa yung White Ranger, meron din sa taas. Meron din doon si White Ranger nandun. So, yun. And then, of course, yung ginamit sa movie. And also sa mga sumunod na season. Ito na. Ayan, yung Shogun Sword. At doon si Ninjor. May Falcon Sword dito. Ayan. Ninja Sword na tawag dito. Ayan. Pero mas fun kasi ako ng pinakaunang-unang MMPR series. Kaya yun. And kung makikita natin sa pinakataas, nandyan yung mga
pinagsama na legacy collection at yung mga pinaka-vintage collection niya. Ayan, legacy to. Yung mga Power Morphers. Ito yung sa movie. Pero ito, vintage to, 1993 version pa to. Tsaka to, yung Power Blaster na pag pinagsama-sama, mabubuo nila. Of course, meron akong mga natirang SHF ng idol ko nga na si Tommy. And dyan, ito yung mga 10 inches ng mga Power Rangers characters. Ayan. Meron ako dito nung parang reissue na to eh. Reissue ng Green Ranger. Hindi niya pinaka-vintage. Pero ito, hanggang doon, hanggang kay Lord Zed. Mga vintage yan. Pati itong Power Morpher. Pero itong Dragon Dagger, tsaka itong si Saba, lahat yan, legacy. So, yan. So, yun na po aking Mighty Morphin Power Rangers collection. I hope nagustuhan nyo. Salamat po sa inyong pakikinig at panonood. God bless po. So yun mga sticks. So sana nagustuhan nyo ang episode na ito. I hope marami kayong natutunan. Comment down below kung ano pa ang next na topic na gusto nyo pag-usapan sa ating channel, ang Astig TV. And comment down below kung may naisip pa kayo na toy topic na pwede pag-usapan din dito sa ating channel. So as always, please like, comment, share, and subscribe. And hit that bell button para ma-update and notified kayo sa mga next videos ko. I'm Ash for Astig TV. Always be Astig.